Hi guys, what's up? Welcome back to my YouTube channel, and for today's video po, sagot tayo ng green leaf slime. So, ayan guys, requested video po to, and sorry if almost 3 weeks na ako hindi nakapag-upload kasi nga nabibisa ako. Tapos guys, sa August 23 na po yung klase namin. So, ayun. So, ito yung mga ingredients natin. So, meron tayo itong jumbo glue. Ulit na lang itong jumbo glue ko guys. Tapos, meron tayo dito mix. Itong glitter. Hindi ko alam guys, ano ba itong team niya. Kasi guys, sinabi lang to sa akin yung mga ingredients. Tapos, activator. Tapos, bowl. Tapos, ito guys, ihalo ko lang itong slime na binlog ko. Hindi ko siya kasi na-upload kasi na-delete siya. Kaya ganun. Diba? Ay, ito pa pala. Food color na green. Diba? So, ayun guys. So guys, may pakita pala ako sa inyo na slime ito. May ganito tayong slime. Binili po namin siya nung pumasyal kami. Merong ganito si Jade, pero ewan ko sa inyo na napunta. Then, ito pa. Super ganda ng texture niya guys. Only 58 pesos. Ito gano'ng kalaki. Tapos ito is 28. Super ganda po nila, promise. Kaya ganon. Diba? So, mag-start na nga tayo guys. So guys, shoutout nga pala kay anong tawag dun? Kalimutan ko na yung name. Yung guys, di kasi ako nag-take note, pero, ayun. So, konti lang gagawin kasi nga may tayo, may slime pa na ilalagay. Kaya ganun. So, buksan lang natin tong glue. Aray ko. Ito kung mabuksan na yan. Parang madumi ata itong natin, pero ayan. Add tayo guys. Ayan, okay na to. Konti lang talaga guys kasi nga diba may slime naman tayo i-add. Sorry pala sa ingay. Ayun. So guys, kung gusto ako makalaro sa sa ML, ilalagay ko yung ID ko sa description box. So guys, ayun, i-add ko na kaagad tong slime. So pakita ko pala sa inyo guys kung gaano siya ka-glossy. Ayan, super glossy niya po. Hindi ba? So, add na natin siya. Ayan. Diba? Then, mix na natin siya. Green leaf. Dapat clear dapat tong guys, glue. Pero, sige lang. Ito. So, ayan guys, mix lang natin. Yan. Ano bang oras? 3:55 na guys. PM, diba? So, hindi ko alam kung tama na ba yung color niya, pero mag-add lang tayo ng konting drop, diba? Yan. Diba? Then, mix lang natin, guys. I don't know guys kung tama na ba tong color niya. Pero ayan. The next is i-activate na nga natin siya. Ayan. Oh my gosh, may glue dito. Ayan, let's mix. Ayan, mix. Then, add pa tayo, guys. So, i-activate lang siya, guys. And, I'll be right back. So, ayun, guys. Ayaw pong matanggal ng dito sa container. Kaya, ayun. Lang tayo ng konting activator. And then, ayun, mix na natin. Ayan. Diba? Mix lang natin muna. Oops. Hindi ko sure guys kung ano ba yung parang na-overactivate ko siya na hindi. Pero ang lambot niya kasi. Tapos ayaw niyang ma-stretch. Baka kasi guys dahil sa pagtimpla ko ng ng activator kasi medyo jiggly yung pagtimpla ko kasi tignan niyo naman, diba? Diba?
So, ayun, mix lang natin. Iba talaga yung color niya sa camera, guys. Hindi ko alam ba't ganyan. O, diba? Ang iba ng color niya. Super light niya kapag malayo, pero kapag nalapit mo, parang ano siya, teal yung color niya. Pero, green po talaga siya. Hindi po siya may pagka-blue. Diba? So, ayun. Pero ano na natin. So, hindi ko na alam guys kung mag-add pa ba ako ng ganito kasi nga, ang pangit siya sa slime. Hindi ko alam. Napapangitan ako kasi guys, dumidikit po siya sa kamay nyo. Pag nilalaroan niyo yung slime, tipo. Yan. Baka edit ko to guys. Diba? So, ayun. Lalagay na natin siya dito. Hindi niyo pala kita. So, ayun. Maganda nga tayo. So, hindi siya liparin, guys. Naka-electric fan po kasi ako. Oh, ang ganda niya. So, ayun guys. Oops. So, guys, chat nyo lang po ako sa FB account ko kung may request ba kayong slime video. Diba? Para naman, magawa ko yung gusto nyo, diba? So, ayan. Parang mint, siya, guys. Basta yung, ano ba kasi tawag dun? Parang mint, ganun keme, diba? So, mix na natin. Ang cute niya. So, ayun lang guys. Thanks for watching. And sana nagustuhan nyo po tong video na to. And then, give this video a big thumbs up and subscribe to my channel. Thanks for watching guys. Bye-bye. I love you all. Bye-bye.